Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat, kinamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ito ang Siko, Sino Ako? Ikaw ba ay mahilig mag-TikTok? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pero kung ikaw ay isang sundalo, bawal sa'yo ang mag-TikTok. Grabe naman yan. Dahil banta Nagdi-decision. umano ang nasabing app sa cybersecurity ng bansa. Noon pang taong 2021, ipinatupad ang pagban sa TikTok para sa mga sundalo. Hindi lang sa Pilipinas yan, pati ang mga government phones sa state workers mula Amerika, India at Canada. Dahil baka raw makakuha ng sensitibong impormasyon mula sa app na TikTok. Kaya ikaw, magti-TikTok ka pa rin ba? Ito po si Manggas. At ito ang Siko, Sino Ako? Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Morning, tits. Sino Ako? Morning call! Morning, tits! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing, so I'll give a hoot what you do. Adlang Huwebes, Pebrero 22, 2024. Sa oras ng 7:27 na ikasama niyo na ang cool na angkol. Angkol Dagoy! Ayaw cool! Bata pa ko cool! Ayaw cool! Bata pa ko cool! Ulitin ko lang. Mali. Kasama niyo na ang cool na angkol. Ngayong 7:27 na kaloyal from Davao. Angkol Dagoy! Sa mga angkol! Sa mga angkol! Asama rin ang pinakahat at pinakaloyal na tita sa balat ng Etibac mula sa Bacoor City. Tita Tanya! Ba't may gumagano? Kaya nga eh. Pinita! Girl, my chinita, girl. Mas naiinis ako sa mga pakyut. Natutunan ko lang Kasi ako ganyan eh. Kaya, bakit mapakyut ako? Ang pangit tignan. Ganon. Ay, eto na nga, tits. Sa mga Wala. mahilig mag-TikTok. Tayo, nagtitiktok Sundalo lang tayo. naman eh. Nagpanik sundalo agad lang. ako eh. Oo, hindi naman. Kasi nga, sinasabi nga, baka daw may... Makakuha ng mga cyber, yung security natin. di ba, ma-compromise. Na-compromise Yes. ito. For example lang, may mission tong sundalong to na may pupuntahan sila dito na kuta ng mga rebelde or whatsoever, terorista man, 'di ba? Tapos biglang nag-TikTok sila doon sa area Oo. na 'yon. May location Ay, 'yun, oo 'di ba? nga. Nandiyan pala kayo ha. Oo. Habang nagti-TikTok, Kahit ginera i-off na mo yung kayo. location yan eh. Ano yan eh, traceable yan Kaya eh. nga. Lahat ngayon wala nang hindi natitrace. Kaya yung asawa mo, lagyan mo ng AirTag yung sasakyan niya, yung tricycle niya, yung motor niya. Susundan mo kung asa nagpupunta ko yung GPS. Sandali lang ha. Mawalang galang lang po, no? TikTok lang yung pinag-usapan. Nadadamay na naman kami mga asawa nito. Wala kang asawa mang kanor. Marami kang kabit, marami marami akong kang- asawa. Nag-change na ako ng paniniwala. Oh. Muslim ka na. Ako, ang apo ni Moises. So Hindi. yun. Yun ang nga tama. totoo, yung banta sa seguridad ng bansa. At hindi lang tayo, pati nga ang Amerika, India nga, kanan, sinabi Tama nga yan. ni Alam mo, Manggas. agree ako dyan sa protocol na yan sa mga sundalo. Tama din yan. Kasi Kasi di- minsan careless na tayo eh. For example, si Tita, nag-TikTok ka dun sa night market nyo sa Bacoor. O nalaman ng mga followers mo na, ay, nandun pala si Tita. Maganda. Pumunta ka pala dun or, hala, baka nandun pa siya kasi kakapost niya lang. Yes, real time. So, Maganda yon kung lalo na kung sa
marketing, gusto mo makahikayat ng mga tao, mag-post ka real time, andito ako sa Revilla Center. Andito ako sa Strike sa saan ka man? Negosyo Market, andito ako sa Strike Gym. Maganda yon kasi para puntahan ka, pero kung ang trabaho Sundalo mo ka. ay sundalo, police, may operation kayo. Puntahan ka ng may- terorista, Oo. delikado. O ang kaya, buhay mo. pag na-trace yun, halimbawa, andun yung kalaban. Oo. Andun yung huhulihin nyo. Tapos nag-TikTok ka dun. Eh di, ay, andito siya, alis kami. So, hindi mo mahuhuli. Tapos naka-live pa sa... Okay, naka-live tayo nga sa Hi TikTok. guys, welcome to my Facebook. Guys, live tayo sa TikTok. Guys, pupunta tayo dito sa area. Kasi may May i-raid huling tayo. May i-raid Oo, tayo. may i-raid, di ba? follower mo pala yung ni-raid nyo. Oo. Wala kasi bat na. Oh, so, oo nga, tama. May, Yung mga- maganda yung maganda yung point. Oh, although hindi lang naman para sa mga kasi nung una akala mo pang dancer lang yung TikTok na app Oo, kasi oo. mapipilitan ka sumayaw pero hindi na ngayon. Lahat ng mga content sa pwede mong i-upload. Yes. Tulad ng ating mga katas ng nakalipas, naka-upload sa TikTok Sobra. yan. Alam mo, kaya nag-boom Oo. yung katas ng nakalipas, kaka-upload natin sa TikTok. Tapos nakinig na sila sa Love Radio. Salamat din sa ating mga followers. Oo, yan. Balik tayo dun sa mga sundalo things. Oo. Sundalo thingies. Kasi nanonood ako dyan may mga retired, ano ba yun? Retired playboy? Walang, Sundalo mang ano? walang playboy na nagre-retire. Tandaan nyo yan. Walang nagre-retire na playboy. Konti na lang kami nag-retire. Babaero, always, ano yan? Ah. Babaero, always sa babaero yan. Oh, ituloy mo na, ituloy mo Nag-iiba na daw. lang kayo ng strategy, pero Ay, walang... ay, ang dami ng yaw-yaw. Pwede ituloy na yung kwento mo? So, mga retire, mga ano General. ba yun? CIA agent, yung mga ganon, mga... Agent, Retired, agent. mga ano yun, sige Putin. CIA, sa buta sa Sige-Sige Sputnik. Uy, ano ba talaga? Ano yun, yung mga specialized kinemeron? Mga agent, Mga agent, mga spy, Spy, mga oh. agent, mga retired Mga spies. James Bond, mga Oo, ganun. yung mga, ano yung specialized sila sa pag, target? Anong tawag doon? Sniper? Sniper! Ah. Shooter, sabi ko, shooter. Iba yun. Kasi basketball player. Hindi, una, gano'n naman, sniper din yung basketball player. Sniper din ng chicks yan, Noong di ba? una, habang naglalaro, nang i-snipe na yan. Ng chicks. Uy, ayun. Maya-maya, pag na-snipe na yung chicks, shoot na. Ganon ba yan? Ganon yun. So yun, yung mga retired, nanonood ako niyan call, retired spy sa TikTok. So sinasabi nila yung mga pwedeng sabihin na details, info about ano ba yung mga sikreto ng bansa, mga ganon. Oh, Sinasabi diba? na. So nakakalik talaga. So parang feeling ko, dapat di yun sinasabi. Kasi syempre, sasabihin ng kalaban, ito pala yung strategy niya. Kaya nga binan yung TikTok para Tama sa mga yan, tama sundalo. yan, tama. Pwede mga dancer, pwede ka. Pwede. O bahala, DJ, ang terorista, pwede. mag-TikTok sila, tapos malalaman mo. Babaero, yung mga babaero Ano nang hacks. kinalaman? Hoy, nanonood ako niya yung mga babaero hacks. 4 na signs para makakuha ng babae. Robin Chena. O, di ba? O, May gano'n. mga ganun. Pero dapat pang dancer lang talaga yung TikTok. Or hindi lang dancer, mga acting, mga ganun. Diba? Ang alam mo, Tates, grabe, nakipagbakbakan sa mga terorista. Yung sundalo? Yung mga dancer. Abe, tandang-tangdak, panong tagtuyot, sabi ko. Tagtuyot? Mm-mm. Sabi nung dancer? Sabi ng sundalo. Oh, tuyot na kasi grabe, ilang buwan na sila sa bundok eh. Yung sundalo? Hindi yung dancer. Ano yun ang tawag dyan sa nakamaskara, sumikat yan yung Jabawakis, di ba? Yung dancer? Yung sundalo. Jabawakis. Maskara sa bawakit. Hindi, minsan nakasuot ng mga nagmamaskara or bonnet, mga terorista yung mga ganyan, kalaban ng mga ano yan. Ng mga sundalo? Ng mga dancer. Hoy! Tapos sabay-sabay pa kung tumambling. Yung mga dancer! Yung mga terorista. Minsan nga hindi baril ang hawak niyan eh. Minsan yung panghiwa ng leeg, tapos binibidyo nila, di ba? Yung mga terorista? Yung mga dancer. Hindi, nagkatay sila ng manok para ialay. Nagkatay yung mga terorista Hindi, yung mga dancer. Wow. Kasi birthday ng tropa nila. ng dancer. Ng terorista. Sabi niya, to the right, to the left, single, double, Sabi ng woo! dancer? Sabi ng Sabi ng terorista. Single, double. Sabi niya, Okay guys, nagsimula na tayo. Nag-zumba sila. Yung mga dancer. Yung mga terorista. Nag-zumba.
nako. Sabi, call time natin bukas sa practice ha. Practice tayo bukas sa may strike gym. Sabi ng mga dancer. Sabi ng terrorist. Sumali nga sa Got Talent eh. Yung dancer! Yung mga terorista. Oy, wow! Anong talent nila? Mag-isolation yung mga... Well, hindi maniwala na sana ako kasi wala. Sinakay na lang sa C-130. Ha? Sumakay sa C-130 na Hindi mo ng pa plano. ako sinasagot Ayun ba yun? Ayoko siya maniwala yung ua. Ay, yung mga dancer. Wala na. Wala na, sumakay na lang. Ay, nako, wag na kayo mag-alala dahil tuloy-tuloy pa rin po tayo mga uncle o mga ante. Yes, hanggang alas 9 po si Uncle Dagong. At Tanya Chinita sa istasyong number 1. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!